Araw ho tayo ng Martes mga kaibigan, November 21, 2017. Sa ating mga nagbabagang balita ngayong araw po ng Martes, rehas na bakal ang binagsakan ng 20 anyos na lalaki matapos itong arestuhin dahil hindi tumayo bilang pagbibigay galang habang pinatutugtog ang lupang hinirang. Ito nangyari yan sa sinihan ho sa Angeles City, Makalawa ho. Base po sa ulat ng Angeles City Police Station, nakatakdang kasuhan o kinasuhan na itong nasabing suspect na si Bailey Einstein F. Gonzales, 20 anyos, ng Purok Maligaya, Barangay Abogado sa bayan ng Paniki, Tarlac. Ang suspect daw ho mga kaibigan ay inireport at ipinaaresto sa mga otoridad ni Charles D. Affairs El Mercado na nagkataong nandoon daw sa loob din ng sinihan na kung saan ang bastos na lalaki ay nakaupo daw sa unahan nito. Nabatid na si Kato ay hepe ng mission sa Philippine Embassy sa Baghdad, Iraq. At nabatid na bago pa man magsimula ang palabas sa pelikula na Justice League, ay pinatatayo ni Kato itong si Gonzales upang magbigay respeto sa pambansang awit na tumutugtog. Gayon pa man, hindi nakinig si Gonzales sa ikalawang pagkakataong sinabihan at tuloy pa rin sa pagkain daw ho ng popcorn mga kaibigan. Gayong lahat ay tumayo na sa pambansang awit, kabilang ang ilang dayuhan na nasa loob ng sinihan upang turuan daw ho ng leksyon. Matapos ang palabas sa sinihan, ay agad na humingi ng tulong si Kato sa mga taga-PNP o sa pulis natin mga kaibigan, at itong suspect ay ipinaresto. Agad daw ho na dinala sa presinto ang suspect na ngayon ay naharap sa kasong paglabag sa Flag and Heraldic Code of the Philippines. Alinsunod sa nasabing batas, ang lahat ay dapat na magbigay galang at tumayo sa tuwing aawitin o patutugtugin ang pambansang awit na sumisimbolo daw ho sa ating bansa. Nabatid na tinatayang aabot sa 5,000 hanggang 20,000 piso at posibleng makulong ng hanggang 1 taon ang sinumang lalabag sa nasabing batas. Oras natin mga kaibigan, 3 sandali bago sumapit ang ika-6 ng umaga. Kayo pa rin po ay patuloy na nakikinig dito lamang sa Guapo Live Pampanga Daily Balita. Ako pa rin po ang inyong nagiging tagapaghatid balita, si Gary Bernardo. Samantalang napatay naman ang riding in tandem gunman makaraang kumasa sa mga operatiba ng pulisya sa itinayong checkpoint sa kahabaan ng highway sa bayan po ng Candaba, Pampanga. Sa ulat po na nakarating kay Police Chief Superintendent Amador Corpus, Police Regional Director, kinilala ang mga napaslang sa mga alias na Omeng, Sani, miyembro daw ho ng Arnold Balagtas Group na sinasabi hong responsable sa pamamaslang sa dating konsehal ng Barangay Concepcion sa bayan ng San Simon, Pampanga. Nabatid na namataan ang gunman na gumagala at sinasabing may inaabangan
sa bisinidad daw ho ng barangay Pulong Plasan sa bayan po ng Candaba. Kaagad naman naglatag ng checkpoint ang pulisya. Subalit tumangging sumailalim sa inspeksyon ang dalawa na kung saan binangga pa ang signage ng mga otoridad. Kaya daw ho nauwi sa shootout ng magkabilang panig, kaya magkasunod na sinasabing tumimbuwang mga kaibigan itong dalawa. Na-recover sa encounter site ang caliber 9mm pistol na may 5 bala, kalibre 38 revolver at motorsiklo na walang plaka. Ganap na pong alas 6 ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo mga kaibigan sa paghahatid ng mga maiinit at nagbabagang mga balita ngayong araw po ng Martes. Pagkagaling po natin ng Candaba, pasyalan naman natin ang bahagi ng Tarlac City. Arestado ang isang lasing. O tama ba ko rin, no? Arestado ang isang lalaki, makaraang hipuan. At hipuan daw ho at murahin ang dalawang babaeng nagtatrabaho sa isang bar sa bahagi po ng Pear Lane Subdivision sa Barangay San Vicente, Tarlac City. Kinilala itong ogag na sospek na si Rolando Apolonio, 33, at residente ng Barangay Santa Ines East, Santa Ignacia, Tarlac. Base po sa report, nagtungo itong si Apolonio sa Hungry Yard para uminom. Subalit ng nalaseng na umano ay hinipuan ang hindi pinangalanang mga babae. At minura itong si Maria Cristina Nool, 28. May asawa ng barangay Akukulao. Tama ba ako rito? Akukulao, Paniki, Tarlac. At sa ngayon daw ho ay nakadetine ang nasabing suspect sa Tarlac City Police Station. Medyo lalayo tayo ng konti. Pagkagaling natin ng Tarlac City, pumunta naman tayo doon sa bahagi ng Cotabato. Sipin ho ninyo, ito yung sinasabi natin paminsan-minsan. O minsan, yung sobrang pagmamahal, pwedeng maging dahilan ng kamatayan, ano ha? Too much love will kill you. Kapwa daw ho nagdadalamhati ang dalawang pamilya matapos magkasunod na suicide ng magkasintahan sa Barangay Lagao, Gensan o General Santos City sa Cotabato. Nangyari ho ito kahapon ng umaga. Ayon ho sa amang si Alberto Renoy, posibleng hindi nakayanan ng kanyang anak na si Albrena Renoy, 27, ang pagkamatay ng kanyang nobyo na isang call center agent. Sa pahayago ni Alberto, kagabi lamang ay nagpunta pa sila sa burol ng nobyo ng kanyang anak na posibleng nakadagdag sa labis na depresyon nito. Napag-alaman na hindi umano pabor ang pamilya ng nobyo sa relasyon kay Albrena na sinasabing may isa itong anak. Mensahe pa ng ama ng dalaga sa mga magulang na tutol sa relasyon ng kanilang mga anak na naiwasan ng sobrang paghihigpit o iwasan ng sobrang paghihigpit at sinasabing pagdidikta na kung ano ang nararamdaman at sino ang napupusuan ng mga anak. Hindi naman po pwede siguro hindi makialam yung mga magulang. Halimbawa, hiwalay dito sa istorya na ito. Kung alam ko naman na tarantado, yung nasabi mapapangasawa ng anak ko, palagay ko. Ewan ko, imposibleng hindi ako kukontra. Sa
Kaugnay pa rin pong balita na batid na bandang alas 3 ng madaling araw nang nag-suicide si Albrena sa kanilang bahay sa Pioneer Avenue, Barangay Lagaw, gamit daw ho ang pisi. Napag-alamang ilang araw pa lamang nang unang nag-suicide ang kanyang nobyo. Magdaraw sana ng birthday bukas o ngayon, tama ba ako? Oo, November 23. Oho. Itong si Albrena, nakasabay sana ng kanyang amang si Alberto. Limang sandali makalipas ang ika-6 ng umaga. Samantalang sa iba pang balita, tiniyak naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi pa sisibakin ni Pangulong Rodrigo Duterte itong si Transportation Secretary Art Tugade. Kahit pa nadaragdagan ang mga nananawagan na bumaba na siya sa pwesto dahil sa hindi pa rin maresolba ang mga problema sa kanyang departamento. Kabilang na daw ho ang trapiko at mga aberya ng MRT. Napakahirap talagang resolbahin yung traffic na yan. Dito nga lang sa Angeles, Mario Joseph nga yan, mula ho doon papuntang Marquee Mall hanggang dito sa may papuntang Holy Angel. Tama ba ko? AUF? Grabe traffic dyan, lalo na pagkapatanghali. Tsaka yung rush hour, grabe. Naku po, nakaloko na. Yung mga nananawagan, magbibitiw. Ngayon, pagka halimbawa pinalitan, sigurado pa tayo, mariresolve rin ba niya yung problema sa trapiko tsaka dyan sa MRT? Nakamakailan lang ho, nagkahiwala yung bagon. Kung ako naman ho sa inyo, hayaan hunin nyo dyan si Tugade. Tama ba ako ron? Huwag niyong paalisin dyan. Hayaan nyo sumakit yung ulo ng tao. Kapag pinilitunin nyo mag-resign niya, sus Mario Joseph, nakapagpahinga, wala siyang problema. Kayo talaga, hila nyo Pabayaan nyo sumakit yung ulo ni Tugade dyan. Ayon kay Roque, namana, kahit kanino pa namana yan, namana sa nakaraang administrasyon. Ganun talaga. Ang mga problema ang kinakaharap ni Tugade, pero patuloy silang nagmamasid sa ginagawa nitong hakbang. Hindi pa niya panahon para sibakin si Tugade sa pwesto, lalo pat buo pa ang tiwala sa kanya ng Pangulo. Ipinunto rin ni Roque ang naunang pahayag ng Pangulong Duterte na susuportahan nila si Tugade sa mga kailangan nito para maayos ang problema sa MRT. Sa ganap na 8 sandali sa ating panghuling balita, mga kaibigan, makalipas ang ika-6 ng umaga, isiniwalat ng Palasyo ng Malacanang ang tunay na dahilan sa pagkakapatalsik ng kay dating Dangerous Drug Board Chief Dionisio Santiago. Ayon po kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na pinagbitiw sa pwesto ni Pangulong Digong si Santiago dahil sa reklamo ng DDB, Employees Union, at ng PIDEA, na kung saan dating hepe ang nasibak na opisyal. Sinabi po ni Roque na inireklamo si Santiago ng mga tauhan ng DDB matapos bumiyahe
patungong Australia na kung saan kasama niya umano ang pamilya at 6 na pinakamalapit niyang tauhan. Aba! Ito daw kung October 25 pa ang reklamo ng DDB at EU o DDB-EU, ngunit ngayon lamang inilabas daw ho sa publiko. Bukod daw ho sa maanumalyang biyahe, inakusahan